morning guys. So ito, tinamaan tayo ng COVID. Ito, nagawa ko every morning. Hindi yan sipon, ano yan, yung moist nito. Ito ay gawa sa lemon, ginger, and 3 tablespoons of salt. So every morning
sa ating Panginoon dahil ito na yung araw na huling araw ko para sa pag self-isolation.